Publiko ko po dyan sa diri kapon, Bombo Dennis Rubica. Anong balita? Naton nga pagdamod, balita lokal. Ang mayor sa Banwas, ang Pulapandan, Mayor Miguel Peña, ang napilian karon bilang presidente sa League of Municipal Mayors of the Philippines, Negros Occidental Chapter. Samtang isa kalalaki patay matapos sa iya gintiro sa mga armado dito iya sa may Banwas ang Calatrava na bangkay sa isa mang kinapatihan ng lumos. Nasa Puanma dito iya sa may higad sang Suba sa may barangay Mailom, siyudad sang Bago. Sa balita nasyonal, mga career o kon ang mga pahayag karon nga ini mga kaswal kag mga contractual employee sa mga government offices dapat kuno hatagan sa eligibility status. Iniya based karon sagna nga ginsumiter ni Senador Robin Padilla. Kaga paggamit sa pulis sa puwersa sa ila sa mga operasyon dapat reasonable kag justifiable. Ini naman ang pilar ni Presidente Bongbong Marcos sa ika-21 nga Police Service Anniversary sa Philippine National Police. Kag sa balita sa luwas sang pungsod, temporaryo nga kalinong sa Gaza nabatyagan matapos patuman karon ang ceasefire sa tunga sa Israel kag sa mga Hamas militant group. Sa marang balita nga aton balita aton may balita aton balon sing nga po palagad siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. By the way, mga kabila, nagkakuhan kita, nagpakimbulaan kita sa aton sini nga mga winners sa aton sini Inan Suarte sa palengke promo. Kagi natin na bato na nila ang linibo-libo ka pesos nga ila sinipadya para kamite sa aton sini send and entry senders naton sa una nga semana sa aton sini pagpanagtag sa mga premyo dahil sa Inan Suarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM sa aton mga entry senders gina kun mga send and entry senders naton tubulan ginlawag naton sang Sabado sa aton sining studio draw ang tatlo nga managwaton sa aton sining major prizes ang third prize naton ti 3,000 pesos cash nga nabaton. Of course upon na diri ang o kung idugangan ta pa ini sang 1,000 ka pesos nga balor ya sang gift pack pinutos nga regalo. Santa second prize winner naton nagbaton man sa 4,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Kang first prize winner naton of course bit-bit man iya siling 5,000 pesos cash nga premyo kag ang 1,000 ka pesos nga balor ya sang gift pack mga kaibigan. Kag kay natin ginaward naman ato sini online activation kasiyahan winner tatlo man to sila kina. Duwa nagbato sa atong consolation prize kitag 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth gift pack. Gaton first prize winner 3,000 pesos cash naman ang yan nabaton nga premyo plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack mga kaibigan. So muna kina kadalag ko sa mga papremyo na itong ipinagtagin magluwas sa aton sining palengke kasiyahan promo na ton draw sa itong Sabado sing aga sa may Libertad Public Market nga aton tiyang mga winners sa aton sini palengke kasiyahan bit-bit na to nila pag puli na dala na to ila sini nga mga pa-premyo. So kamudara para mga kadrag ko sa mga drag ko ang mga cash prizes sa aton yan so sa palengke promo of course magpadala magulog sa inyo sini nga mga entry gamit ang mga madamo nato yang mga produkto bilang mga proof of purchase. Sila mga produkto naton nga ginahambal bilang proof of purchase magamit yung niya sa iyo tagsa ka mga pulay espesmente ining Silver Swan sukang puti. Silver Swan sukang puti walang labis walang kulang na linamnam tugpuas pang pasabor pang panamit sa aton sini ginaluto nga pagkaon para ganahan magkaon naton sa membro ng mga pamilya presidente may mga party kumuda para sa burusong sabor sa luto nyo magamit sa Silver Swan sukang puti. Hindi pagaboy sini putos sa lang ka stand-up pouch or level sa Silver Swan vinegar pwede na nga mangin proof of purchase kung masari madaling urukan sa kakyupon nga may tatak Bombo Radio promo or stickers ng urukan pwede man na inyo magamit nga proof of purchase. Dalaman dali ang resibo
sa inyo pagpapalaklon sa Pure Gold. No? So Pure Gold, always panalo. No? Ang resibo nyo gamitin nga proof of purchase, of course, no? Ang iya siling napagkit na ang valor sa resibo, hindi maglubo, dapat 300 pesos. No? So dapat hindi maglubo sa 300 pesos ay inyo pagpapalaklon sa mga sangasang Pure Gold. So isa ka resibo sa Pure Gold nga may kantidad na not less than 300 pesos, pwede na sa ninyo magamit nga proof of purchase. So pila lang niya sa madamo naton nga mga proof of purchase. Siyempre sunod na sobre nga ang mga proof of purchase. Silihan may sobre. So sobre butay mo kompleto nga ngalan, address, edad, contact number, ang week number, proof of purchase. Subong week number tong napamaton nato na di paglibatan ang proof of purchase kag subong man ang pirma. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, may pirma. Butat sa promo title, inansuwar sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ihulog na sa mga drop access, malapit sa inyo, lugar sa palibot sa Ciudad sa Bacolod, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, o diri mismo sa aton sining studio. Bukas kita na studio 24 hours, 24/7, anytime, pwede nyo mahulog inyo sini nga mga entry. And of course, sa magpamati, sa Bombo Radio Bacolod, sign off, okay, anytime, kasi may mga additional pa kita nga mga informasyon, so makakuan ka magyapon, makaibalo ka magyapon. Of course, nagsaka sa Bano, kita sa mga merkado nga aton niya paghiwata sa ato siling palengke kasiyahan. Standby na kamo sa News Center sa ato nilang kulabas kung mga nagapauna nga mabalita nasyonal, makaligad lamang pala importante nga mga pahanomdom. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition araw ng Lunes, Agosto 8, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang motorista muling makakahinga ng maluwag sa panibago na namang oil price rollback na magsisimulang ipatupad mamayang madaling araw. Samantala naman, Senator Amy Marcos Abay nagpositibo rin sa COVID-19. Isa namang eksperto pinawi ang pangamba ng publiko na huwag dapat magpanik sa naitatalang bagong Omicron subvariants. Samantala pa rin, Lieutenant General Bartolome Bacaro, nasang Medal of Valor awardee, nag-assume na rin bilang bagong EAP Chief of Staff ngayong hapon. Ang Pangulong Marcos sinabing si Bacaro ay tinaguriang fearless in combat. Si Pangulong Bongbong Marcos naman pinapahanda ang militar sa ilalim ng bagong Armed Forces of the Philippines Chief na mas malaking hamon ang kakaharapin. Samantala doon sa mga konsumidores sa Metro Manila at katabing mga lugar, itong Meralco nag-anunsyo ng panibagong bawas singil sa kuryente ngayong buwan naman ng Agosto. Ang himlayan naman ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos sa libingan ng mga bayani, exclusive na ipinasilip yan sa Bombo Radyo.
Samantala naman, Pamanungan University sa Iloilo City na tumanggap kay First Lady Attorney Lisa Marcos na magturo sa College of Law, dumepensa matapos umani ng samut-saring batikos sa isang grupo ng mga abogado. At sa international news naman, panibagong military exercise ng China sa palibot ng Taiwan nakapokus sa pag-organisa ng Joint Anti-Submarine at Sea Assault Operations. Samantala yung Hong Kong, binawasan na rin ng hanggang 3 araw lamang ang COVID hotel quarantine nila. At live, nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, kognay pa rin sa good news nga doon sa mga motorista dahil sa tuloy na nga itong panibag na namang pagpapatupad ng kumpanya ng mga langis ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa magkakawalay na advisory ngayong hapon mula naman sa mga kumpanyang Shell, Clean Fuel, ang Petrogas, itong GT, PTT Philippines, ang Sea Oil at Uni Oil, ang presyo ng gasolina ay magkakaroon nga daw ng rollback na 2 pesos ang 10 sentimos kada litro habang 2 pesos ang 20 sentimos naman kada litro sa diesel. Magpapatupad din ng rollback sa presyo ng kerosina na 2 pesos ang 55 sentimos kada litro. Maging epektibo ang price adjustment bukas araw ng Martes, alas 6 ng umaga, maliban lamang sa Caltex Philippines o Caltex Philippines na magpapatupad ng price rollback ng mas maaga. Dakong alas 12:01 mamayang madaling araw, habang Clean Fuel naman ay bandang alas 8:01 pa ng umaga yan bukas ang kanilang implementasyon. Una rito sa datos mula sa Department of Energy, lumalabas na ang tinatawag na year-to-date adjustment ay umabot na ng itinaas sa 19 pesos and 65 centavos kada litro sa gasolina, habang nasa 32 pesos na ang 35 centavos kada litro naman sa krudo at meron ng kabuang 27 pesos ang 30 sentimos bawat litro sa kerosina nitong buwan ng Agosto mula ng Enero ng taong kasalukuyan na magpatupad ng seri naman ng oil price hike. Samantala, kinumpirma naman ngayon ni Senate President Miguel Zubiri na nagpositibo rin si COVID-19 si Senator Amy Marcos. Ayon kay Zubiri, nagpaabot umano ng sulat ang senadora upang ipaalam ang kaniyang kalagayan. Kabilang umano sa kahilingan pa ng senadora ay kung maaari ay mag-online na lamang siya o virtual bunsod ng nararamdaman niyang trangkaso. Nilinaw naman ng Senate President na hindi naman kailangan pa ng senadora na makibahagi sa pamamagitan ng kamera o video, kundi pwede naman ito sa pamamagitan ng boses o audio na lamang. Kung maalala nga noong nakaraan ding linggo ay nagpositibo rin si COVID-19 si Senator Alan Peter Cayetano, habang ilang senador naman ang sumailalim din sa quarantine matapos ang exposure. Kung maalala rin kamakailan lamang ang kapatid ni Senator Amy Marcos na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay gumaling na rin, makaraan nga din tong kapitan sa ikalawang pagkakataon ng COVID-19. Samantala, sa iba pa natin mga headlines o mga pangunahing balita, walang dapat ipangamba sa mga bagong lumilitaw na Omicron subvariants. Ito ay ayon naman sa isang eksperto. Ang infectious disease expert Dr. Edsel Salvania, yung mga bakuna na kasalukuyang ginagamit kontra naman sa COVID-19 ay epektibo pa rin laban sa severe COVID-19 infection. Kung kaya't kinakailangan pa rin na magmask para naman mas mababa ang banta ng transmission. Saad pa ni Dr. Salvania na inasahan na ang paglitaw ng bagong mga variants dahil sa nature ng virus ay mag-spread at mag-mutate. Paliwanag din ni Dr. Salvania, wala pang ebidensya na nagpapakita na ang BA.2.75 ay iba mula sa ibang Omicron variants. Mayroon ding preliminary study na nagpapakita na maritong maging mas transmissible o mas nakakahawa, subalit hindi pa ito nakukumpirma. Iniyag pa ng eksperto na yung mga bakunado at mga boosted na ay merong mababang tiyansa na makaranas ng severe COVID-19 infection gaya ng iba pang mga Omicron subvariants. Samantala, ginit naman ni Dr. Salvania na hindi kailangan na magpatupad ng mas mahigpit na alert level hanggat nanatiling mababa pa rin ang healthcare utilization sa bansa kahit umabot na sa libo-libo yung mga kaso naman ng COVID-19. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation ay formal na pong naupo ngayong hapon itong bagong EFP Chief of Staff, ang Medal of Valor awardee na si Lieutenant General Bartolome Bacaro. Yan, iba pang mga balita na yan mula naman kay Bombo Analyst Subirano.
Formal nang nag-assume bilang ika-58 AFP Chief of Staff si Lieutenant General Bartolome Bacaro sa isinagawang change of command ceremony ngayong araw sa Camp Aguinaldo na pinangunahan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Si Bacaro ang pumalit sa pwesto ni General Andres Centino. Si Bacaro din ang unang top military official na makikinabang sa Republic Act No. 11709 kung saan magsisilbi ito sa ilalim ng 3 years fixed term. Sinabi ni Bacaro na hindi niya magagawa ng solo ang misyon, bagkus kailangan nito ang kooperasyon at suporta ng bawat miyembro ng organisasyon para makamit nila ang kanilang mandato. Binigyang diin ni Bacaro na kanyang kinukonsidera na ang responsibilidad ng isang Chief of Staff ay isang shared responsibility. Lubos naman nagpapasalamat si Bacaro kay Pangulong Bongbong Marcos sa kumpiyansa at tiwala na ibinigay nito sa kanya na pamunuan ang AFP sa loob ng 3 taon. Samantala, sa kabilang banda naman ay taus-pusong tinanggap ni Bacaro ang tungkulin na iniatang sa kanya ng Pangulong Marcos. Makipagtulungan din si Bacaro sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sila ay maging magtagumpay ang kanilang misyon. Siniguro din ni Bacaro na lahat ng resources ng AFP ay gagamitin sa tama para maging matagumpay ang kanilang mga ginagawa. Siniguro din ng Chief of Staff na malinaw ang magiging focus nito sa kanyang pamumuno. Palalakasin ang kampanya laban sa insurgency, terorismo at paigtingin ang defense posture ng bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni newly installed AFP Chief of Staff, Lieutenant General Bartolome Bacaro. I would like to share my vision for the Armed Forces of the Philippines, which I consider a shared responsibility for all of us. As a memory peg, I have used the President's call for unity as an acronym for my own priority thrust as Chief of the Staff of the Armed Forces of the Philippines. U for unparalleled professionalism, N for noble utilization of our resources, I for invigorating capability development, T for tenacity in sustaining our gains, and Y for yearning for service excellence. First, letter U for unparalleled professionalism. Across our ranks, we have been steadily increasing our approval and trust ratings, 69% and 63% respectively, as earlier mentioned by the immediate former Chief of Staff. The Filipino people have realized that the Armed Forces of the Philippines has become a significant, formidable, and reliable force that can respond when and where it is needed. We have proven ourselves worthy of their trust and confidence, not only in combat operations but in other areas of engagements as well. Moreover, we have displayed tact, resilience, and proper decorum amidst attempts to discredit our efforts. Thus, let us sustain our current level of discipline and our strict adherence to the rule of law, 2 elements that have helped us gain the respect of our countrymen. Samantala, ipinagmalaki naman ni General Centino ang mga naging accomplishment nito sa ilalim ng kanyang pamumuno gaya ng 0 incidents ng human rights violation. Patunay ito na tumatalima ang AFP sa human rights and international humanitarian law. Si Centino ay nanilbihan ng 8 buwan bilang AFP Chief of Staff sa ilalim ng Duterte government. Mayroon pa siyang 6 na buwan sana bago siya magretiro sa serbisyo sa February 2023. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung mananatili pa siya sa serbisyo o mag-avail na lamang siya ng early retirement. Pakinggan natin si dating AFP Chief of Staff, General Andres Centino. To my successor, Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, your record of service and uncommon valor will no doubt inspire the men and women of the AFP to do better and more under your leadership. May you be blessed with courage, clarity, and wisdom as you lead our soldiers, airmen and women, sailors and Marines in realizing our collective goal of becoming a world-class organization and a pride of our people. I am sure that I'm turning over a disciplined,
professional, and capable armed forces to you. And sir, I wish you all the best. To our President, Commander-in-Chief, His Excellency President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the AFP expresses immense gratitude for you in gracing us with your presence today. I am certain that the men and women of the AFP, starting from when you assumed the presidency, look forward to serving the country under your leadership. And sir, may I thank you for the privilege of serving under you as the Chief of Staff in the first few days of your administration. Yan si General Centino. Samantala, binati naman ni House Speaker Martin Romualdez ang PNP sa kanilang ika-121st Police Service Anniversary ngayong araw. Isang malaking karangalan para kay Speaker Romualdez na makiisa sa selebrasyon kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Saludo naman si Romualdez sa mga pulis na tinaguri ang modern-day heroes na nagtatrabaho araw at gabi para matiyak ligtas ang komunidad. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tala naman, magandang balita dahil inanunsyo ng Manila Electric Corporation o Meralco ang panibagong bawas singil sa kuryente para sa buwan ng Agosto. Ito ay bahagi pa rin ng nagpapatuloy na pag-refund ng kumpanya alinsunod na rin sa direktiba ng Energy Regulatory Commission o ERC. Ayon sa Meralco, ang overall rate para sa isang typical household ay may bawas na 20.87 centavos per kilowatt hour ngayong buwan hanggang 9 pesos and 54 centavos per kilowatt hour po yan mula sa dating 9 pesos and 75 centavos per kilowatt hour. Ito ay katumbas na rin ng 42 pesos na bawas singil sa kabuang bill ng isang residential customer na kumukonsumo po ng nasa 200 kilowatt hour. Matatandaan nga noong nakalipas na buwan, ipinag-utos ng ERC sa Meralco ang pag-refund ng nasa 21.8 billion pesos sa loob yan ng 12 buwan o hanggang sa fully refunded na ang naturang halaga. Mamaya, abang Forces of the Philippines sa mga viewers at listeners ng Bombo Radio Philippines kung saan ilalagak yung abo at yung paglilibing bukas. Dito po naman sa dating Pangulong Fidel V. Ramos. Abangan nyo po yan. Samantala muna, isinusulong ngayon ni Senator Raffy Tulfo ang pagkasagawa ng inquiry sa palaging nararanasan daw na power outages at mataas na singil sa kuryente sa ilang bahagi ng bansa. Kaugnay nito, inihaan ng Senador ang isang resolution na nag-aatas sa Senate Committee on Energy na pinamumunuan para naman na magsagawa inquiry in aid of legislation hinggil pa rin sa turang usapin. Umasa ang Senador na masolusyonan din ang matagal ng suliranin kapag nagpatawag ng pagdinig ang kanyang komite. Ayon sa Senador, ipapatawag ang nagdaang opisyal ng Department of Energy, electric companies at iba pang concerned agencies sa sagawang pagdinig para magbahagi ng impormasyon kung bakit hindi nabigyan ng solusyon ang problema. Maliban pa sa government agencies at mga kumpanya, sinabi ng Senador na dapat tinulungan niya ng mga LGUs ang kanilang constituents sa pagpapaabot ng naturang problema sa mga concerned authorities. Sa iba pang balita, ipag-uutos naman ng bagong talagang Chief ng Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM ang malalimang pagsisiyasat sa mamahaling laptop na binili para sa Department of Education o DepEd noon nga nakalipas na taon. Ang naturang hakbang na ito ay matapos ngang punahin ng Commission on Audit o COA ang pagbili ng DepEd ng laptops ng mga low-end processors na nagkakahalaga ng 2.4 billion pesos. Nangako si PSDBM Executive Director Dennis Santiago ng buong kooperasyon ng PSDBM sa pagtugon sa findings at rekomendasyon ng COA hinggil sa procurement ng bilyon-bilyong halaga ng mga laptop. Kanyang ipinag-utos ang pagsusuri sa halaga ng mga laptops, gayon din ang technical specifications ng mga ito. Kung sakali man anya na mapapatunayan sa naturang records na may non-compliance sa batas at procurement rules, tiniyak nito na hindi nila ito kukonsintihin. Malinaw niya ang kanilang mandato na siguraduhin na transparent at competitive ang mga proseso sa PSDBM at kanilang gagawin ang nararapat na hakbang upang maiwasan ang irregularidad sa procurement at tiyakin na maayos at matuwid ang pagbili para sa gobyerno. Kaugnay ng balitang yan, kasama natin live nationwide or worldwide ang tagapagsalita ng Department of Education, si Attorney Michael Tanpua.
Si Bombo Elmar ang inyong kasama ngayon, aking co-anchor si Bombo Everly. Kumusta na po kayo? Magandang gabi po sa iyo, Attorney Pua, sir. Magandang gabi, sir. Magandang gabi po din sa inyo. Alright, napabalita nga na lumaki na itong issue sa iniulat ng Commission on Audit o COA na umano'y overpriced at nagkakalaga ng 2.8 billion na mga outdated, mga laptops na para daw sa mga teachers. Matapos sabihin ng DepEd na ang dapat sumagot dito itong DBM, Procurement Service, sumagot naman yung DBM at magsagawa silang malalimang investigasyon. Ngayon naman, ano pong reaction dito ng DepEd, Attorney Pua, sir? Ang Department of Education po ngayon, sir, ay nakikipag-ugnayan na rin po sa Commission on Audit, sa COA, para dito sa AOM na natanggap pa yata ng DepEd noong March 2022. Nauna nang nagsumite ang Department of Education ng mga supporting documents noong May 2022. Ngunit dahil nga po bagong administrasyon, nakikipag-ugnayan kami ngayon sa COA at mukhang may mga karagdagang pang documents at responses na kailangan naming submit sa COA. Maliban po doon, nakikipag-ugnayan na rin po kami sa PSDBM mismo para po sa mga documents rin at para malaman talaga kung ano nangyari dito. Okay. Pakilinaw pala, Attorney, kung yung sinasabi na mahigit 39,000 na mga laptops instead of mahigit 60,000 sana yung original, pakilinaw ba ito? Naipamahagi ba ito sa ating mga guro, sa mga teachers, Attorney? Yes po, naipamahagi po yan sa mga teachers natin. Ang nagiging issue lang po ng COA, I think, is yun nga po, yung nasa pricing at yung technical specifications. Okay. Okay, ang aking co-anchor, Bombo Ever, later question doon sa DepEd. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Good evening po, ma'am. Yes po. Good evening po, Sir Attorney Pua. Yung regarding po, sabi niyo po, nabanggit niyo nakikipag-ugnayan na rin po kayo sa COA at gayon din po sa PSDBM. How about naman po sa mga nagdaan pong mga opisyal po ng DepEd? Meron na rin po ba kayong nakausap para po maipaliwanag kung ano po talaga nangyari po dun sa procurement nito po mga laptops, Attorney? Yes po, ma'am. So ang ano po dyan is yung mga opisyal pa naman po sa IT namin or yung tinatawag nating ICTS ay nasa Department of Education pa rin. So base po sa mga informasyon, ito po talaga ay galing sa Bayanihan Fund. Wala po siya sa original na programa ng Department of Education. So galing po sa Bayanihan 2 Fund para po mabigyan natin ng laptops ang ating mga guro. Ginamit po natin, humingi tayo ng assistance sa DBMPS noon. This was last year para po ma-procure yung mga laptops. Ngayon po, doon naman po sa pricing, syempre po nakikipag-ugnayan tayo sa DBMPS now because we are sure that these pricing or quotations were backed up by documentation. So yan po ang hinihingi namin ngayon para po malaman talaga natin kung anong nangyari. Syempre kailangan po natin makita yung mga documents. At very cooperative naman po. So ang bagong administrasyon din ng DBMPS together with yung bagong administration ng DepEd, yun nga po, nagko-coordinate kami ngayon para po makapag-submit kami sa COA ng mga necessary documentation. Okay. Attorney, meron din pong ilan pong mga senador ngayon at mga congressman humihirit na rin po ng investigasyon na gawin dito po sa ilan pong mga pricey na mga laptops na nabili dito po sa Kongreso. Ano pong reaction niyo po dito, Attorney? We will welcome naman po. We in the spirit of being transparent, of course, especially because it's a new administration. So we would definitely welcome any investigation that would be made for this matter. But again, we have to put things in perspective. This is an AOM. This is an audit observation memorandum na wala pa naman pong final decision or any decision even by the ombudsman on dun sa irregularities. So hindi pa nga natin alam kung talagang irregular siya. That's why right now, ang focus po natin is to really coordinate with COA. Kung meron man silang questions, masagot natin yung mga documents na hinihingi nila. At kami rin naman po sa DBMPS, we are coordinating with them para din po makuha yung necessary documentations on their side. Buti nilinaw nyo yun, Attorney. Dahil sa unang lumabas ito, pumutok, minangambay ba, baka panibagong pharmaly ito. Dahil sa ang PSDBM ay nasangkot na rin doon sa ginawang investigation sa mga medical supplies na nagsagawa rin ng investigation ang Senado dito, Attorney, di po ba? Opo, tama po yan. So ito naman po ay talagang COA finding and of course we respect COA, ginagawa lang din po ng COA ang trabaho nila. So kami, being, again, it's a new administration, so we're all coordinating with one another para po malaman natin kung ano talaga nangyari dito. And of course, yung sa ngayon po talaga ang primary concern natin is matugunan natin yung mga request ni COA for documents and more responses. Si DepEd Secretary at Vice President
Sara Duterte, ba dito nagalit dito? Ang utos sa inyo, ano bang sabi dito ni Vice President Sara? Attorney? Sa AOM naman po, syempre po, ang marching orders ng Vice President and Secretary of Education is to really look into kung ano ba yung kailangan ni COA. Ibigay natin yung kailangan ni COA para tingnan natin kung ano po ang magiging findings ni COA after makuha niya yung mga documentation na hiningi sa amin. Attorney, baka may panawagan ka, no? Payapain, may mga grupo ng mga teachers umaalma din, ano? May nakapanayam din kaming ilang mambabatas kung nasusaping ito. Baka may panawagan po kayo rito paglilinaw, Attorney, para sa kanila, yung assurance nyo po. Sa amin naman po is we are willing to cooperate. Yun naman po ang parati naming sinasabi. The Department of Education is always going to be willing to be transparent and to cooperate po, no, dito sa COA and also with DBMPS para po ma-resolve itong issue na to. Again, yung AOM po na to is an audit observation memorandum. It's usual po in government agencies to have these findings. Ang importante po dito is masagot natin ng tama yung mga hinihiling ng COA para mapakita kung may irregularity nga o wala. Isa lang magkalinawan. Isa pang punto po sa ibang usapin, ngayong August 22, bago bukas na ng klase. Baka mayroon ka pang mga panawagan at para sa paghanda ng ating mga teachers, nakikinig din po ang buong bansa at baka maabot din ang ating programa doon sa mga probinsya. Go ahead po, ang spokesman po ng DepEd, Attorney Pua, go ahead. Opo. Salamat po, sir. Unang panawagan natin is yung enrollment period po natin ay patuloy pa rin hanggang August 22 po ito. So hinikayat natin ang ating mga magulang na ma-enroll ng ating mga learners. Meron na po tayong 3 paraan ng pag-enroll: in person, remote enrollment, Dropbox enrollment. Sa ngayon po, mataas na po ang enrollment natin, pero syempre po, meron tayong tendency, tayong mga Pilipino, na humahabol tayo Last sa 2 minutes, week. Opo. So, ito po ay makakatulong rin po sa Department of Education at lahat ng tumutulong sa atin kasi syempre, kung alam na po natin kung gaano karami talagang expected learners natin, mas maihahanda natin ng mabuti ang ating mga paaralan. So, yun po ang panawagan namin sa ngayon. Tapos, siguro po, isama ko na rin na ini-encourage pa rin po ng Department of Education na magpabakuna tayo, lalo na yung mga unvaccinated o wala pang booster, highly encouraged po yan. Although we have to say that despite us encouraging it, syempre po, we will still not discriminate between the vaccinated and the unvaccinated pagdating ng pasukan. Ako, tama-tama yung panawagan. Ulitin namin sa mga programa natin, itong inyong mga paalala dahil sa napakahalaga po kasi nandyan pa rin yung mga pangamba, Attorney, lalo't mayroon naglalabasan ngayon. Thank you very much for your time po, DepEd spokesperson. Thank you rin po, sir. Thank you for giving me the opportunity also to explain these things. Thank you po. Thank you po. Alright, yan po si Attorney Michael Tanapua, ang spokesperson ng DepEd. So ilang mga puntos ang kanyang binigyang linaw at mga panawagan na rin sa tuloy na itong pagbubukas din ng klase sa Agosto 22. Patuloy pa tayo sa ating mga balita. Tuloy-tuloy na nga ang pagbubukas ng klase sa Agosto 22 ngayong taon. Ito ang giniit ni Department of Education spokesperson Michael Pua sa kabila na rin ang panawagan na pagpapaliban ng school opening. Nanindigan ng DepEd sa desisyon nito na ipagpatuloy ang pagbubukas ng school year 2022-2023 at wala ng atrasan pa. Una na ngang hinimok ng Teachers Dignity Coalition ang kagawaran na ilipat ang petsa ng pagbubukas ng klase para sa susunod na school year sa kalagitnaan niya ng buwan ng Setyembre sa kadahilanan aniya na walang sapat na school break para makapagpahinga ang mga guro mula sa nagdaang academic year at makapaghanda para naman sa susunod na school year. Subalit ayon sa DepEd official, marami na ang nakibahagi sa Brigada Eskwela program kung kaya't inihanda na rin ang mga stakeholders at mga volunteers sa mga paaralan para sa papasok na school year. Nakikipag-ugnayan na rin ang DepEd sa iba pang mga government agencies para sa school opening gaya na lamang ng Trade Department para ma-regulate naman ang mga presyo ng mga school supplies at maging sa Department of Health para sa pagbabakuna ng mga estudyante at school personnel kontra sa COVID-19. Inihayag din ni Pua na sa ilalim ng Republic Act No. 7797, ipinagbabawal ang pagsisimula ng school year ng lagpas sa buwan ng Agosto. Samantala naman sa ibang balita, ang COMELEC muling tiniyak ang pagsasagawa ng barangay at sangguniang kabataan elections kasama ng mga plebisito ngayong taon na ready raw ang komisyon. May follow-up dito si Bombo Jane Buna. Nakahanda ang Commission on Elections si COMELEC para sa sabay-sabay na pagsasagawa ng 2022 barangay at sangguniang kabataan elections at 4 na plebisito. Ipinaliwanag ni COMELEC Chairman George Garcia
na ang halalan ay hindi magkakaugnay sa isa't isa at ang pagsasagawa ng mga plebisito ay dapat ituloy alinsunod sa mga batas na nagtakda para dito. Anya, hindi nakadepende ang isang electoral exercise sa iba pang electoral exercises. Idinagdag pa nito na madami nang nangyaring karanasan ng COMELEC na nagkakasabay-sabay mayroong national election pagkatapos may plebisito. Magugunitang mayroong 4 na plebisito ang nakatakdang gagawin ngayong taon at ito ang ratification ng paglikha ng Barangay New Canaan sa labas ng Barangay Pag-asa sa Alabel, Sarangani sa Agosto 20. Ratification ng conversion ng munisipyo ng Calacaas sa Batangas sa isang bahaging lungsod naman sa Setyembre 3. Pagpapatibay ng paghahati ng lalawigan ng Maguindanao sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur sa Setyembre 17. Ratification naman ng pagsasanib ng 28 barangay sa mga barangay at isang natitirang barangay sa Ormoc City sa Oktubre 8. Isasagawa naman ang barangay at SK election sa buwan ng Disyembre. Samantala, ipinangako naman ni Garcia sa mga guro na gagawin nila ang lahat para maibsan ang kanilang hirap sa pagtatrabaho bilang poll worker. Matapos nga i-veto ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang batas na nagbibigay ng tax exemption sa mga nagsisilbi sa panahon ng halalan. Dagdag pa ng opisyal, pag-uusapan pa ng komisyon kung magkano ang idadagdag sa allowance ng mga guro. Hindi ko muna ipe-preempt at alam niyo ito ay isang desisyon na hindi lamang nakadepende sa chairman kundi sa ating mga kasamahan. Ito ay collegial body decision. Therefore, ako po pipilitin natin hanggat maaari na kung ano dapat yung tinatanggap sa kasalukuyan, magkaroon man ng buwis, dapat ma-maintain pa rin. Ibig sabihin, kung ano itataas natin, yun yung itataas na yun yung pambuwis. Tapos yung mismong take-home nila, yung dapat na regular na take-home na tatanggapin ng mga poll workers po natin. Napag-alaman na ilan na ang mga nagsabi na hindi na sila magtatrabaho sa eleksyon ngayong bubuwisan na ang kanilang honoraria at allowances. Atin naman po mga umiiral na batas ng halalan ay nagsasabi na kung hindi available po ang mga public school teachers, pwede pa po tayo mag-tap halimbawa ng mga private school teachers at iba pang mga kawani ng pamahalaan na pwede maglingkod po sa ating pong araw mismo ng eleksyon. Kalukuyan, hindi naman po mandatory yung pagsisilbi sa araw ng halalan. Subalit, siyempre nakikiusap tayo sa ating mga guro. Ang inyong Commission Elections po ay gagawa ng lahat ng paraan. Naintindihan po namin ang inyong nararamdaman. Gagawin po namin ang lahat ng paraan. Ito po ay amin ng obligasyon sa kasalukuyan upang kahit paano na maibsan yung inyong paghihirap sa araw po ng halalan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Posible naman na magtagal pa hanggang sa Burmans ang kasalukuyang prolonged COVID-19 wave sa Pilipinas. Ayon kay Octa Research Fellow Guido David, ang kasalukuyang wave ay mas matagal kesa sa inaasahan kung ihahalin tulad naman sa tumamang Omicron BA.4 sa South Africa na nagtagal lamang ng 2 buwan. Paliwanag ni Dr. David na nagsimula umanong maranasan ang COVID-19 wave noong buwan ng Hunyo kung kaya't inaasahan na humupa na ito ngayong buwan dahil nasa ikalawang buwan na ito. Subalit hindi pa anya nag-peak ang COVID-19 cases kung kaya't nakikitaan na magtatagal pa ito ng 4 hanggang sa 5 buwan o hanggang sa Burmans nga. Paliwanag ni Dr. David na ang prolonged COVID-19 wave sa bansa ay marahil dahil na rin yan sa ibang mga variants na nagbitawan na nagdudulot ng karagdagang infections. Isa pa sa dahilan ay ang paghina na ng immunity mula sa bakuna dahil na rin sa mababang bilang ng mga individual na nagpapaturok ng COVID-19 booster dose kung kaya't bumababa na rin ang antibody levels. Paalala naman ni Dr. David na mahalaga pa rin na ipagpatuloy ang pagsunod sa public health standards. Samantala naman sa ibang balita, inanunsyo ng Social Security System o SSS na maaari nang makapagsumiti ng death benefit claims ang mga dependent na legal spouse na existing member ng SSS sa magitan ng online. Ang dito kay SSS President at Chief Executive Officer Michael Regino, ang pagsama sa death benefit application sa kanilang online services ay bahagi ng digital transformation efforts ng SSS para tiyakin ang kanilang serbisyo ay maging accessible na rin 24/7. Kailangan din ng mga applicants na mag-enroll sa kanilang disbursement accounts sa my.sss portal para naman sa cashless na paglalabas ng kanilang mga benepisyo para sa mga recipients. Subalit ay naman sa State-Run Pension Fund, tanging ang mga kwalipikadong legal spouses
ay dapat hindi remarried o nasa live-in relationship bago matapos na masawi ang isang miyembro ng Social Security System. Maaari namang bisitahin ang official FB at YouTube account ng SSS para sa detalye pa ng online filing ng Social Security at Employees Compensation Death Benefit claims ng mga miyembro nito. Samantala, kumuha naman tayo ng update pahinggil sa himlayan ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos sa libingan niya ng mga bayani na eksklusibo naman na ipinasilip sa Bombo Radio. Kaugnay niyan, may report si Bombo Raymond Tinaza. Yes, maraming salamat Bombo Elmar. Nasa aking likuran ngayon dito mismo sa loob ng libingan ng mga bayani sa Taguig City ang mismong lugar o kaya ay magiging puntod at huling hantungan ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos bukas yan bago magtanghaling tapat Agosto 9. At kaugnay nga niyan, Bombo Elmar ay nagpapatuloy yung isinasagawa na mistola mga finishing touches dito sa loob mismo ng libingan ng mga bayani. At kanina ay nakita natin yung ilan pa, yung mga kasada rito ay merong mga ginagawa na mga pagsasaayos. Yung mga, kumbaga, yung kalsada ay may ginagawang pavement, touching. At yung iba, dito naman sa mismo aking kinalalagyan, yung lugar kung saan ay ihimlay. Ito, makikita natin mga televiewers sa Facebook at YouTube Live, yung mismong lugar exclusive na ipinasilip sa atin sa Bombo Radio, yung lugar na kung saan ay meron pang nakatakip, meron itatayo na pansamantalang plywood. Dito yung magiging parang ceremonial rites area, Bombo Elmar. Ito yung mga guests. At dito yung gaganapin, yung magiging mga mga huling mga seremonya para kay FBR. At sa aking likuran sa bandang kaliwa, Bombo Elmar, kung nakaharap sa ating mga kababayan, nandito naman katabi niya halos yung kanyang pinsan na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Diyan lang sa bandang tabi, likod lamang yan, Bombo Elmar, yung ating kilalagyan. So halos magkatabi sila. Ito yung lugar kung saan ihimlay si Pangulong FBR. At ito, batay sa schedule na ipinadala sa atin, magiging kumbaga bandang 10:30 yung inaasahan na pagdating dito sa Taguig City sa libingan ng mga bayani ang urn, yung kumbaga abo ni FBR. At expected siguro mga 10 a.m. mga galing sa bahagi ng Heritage Park sa Taguig din. Dahil malapit lang naman, Bombo Elmar. So mga 30 minutes lamang yung lalakarin. At by 10:45, magkakaroon ng 10:30 muna. 10:30 ng umaga, full military honors pagsapit o pagdating sa gate ng libingan ng mga bayani. At 10:45 yung funeral procession and march papunta sa presidential grave site. At 11:30 ito yung funeral and graveside o graveside services at yung mga seremonya, Bombo Elmar. 12 noon, ito na yung kumbaga expectedly ay nailagak na si FBR sa kanyang huling hantungan, Bombo Elmar. Ito yung end of ceremonies. At yung gusto naman na dumalo sa interment services at ceremonies ay pwedeng mauna. Dapat advance yan papunta ng libingan ng mga bayani bago ang 10 a.m. Dahil mayroong mga marshals dyan na kumbaga mag-attend, mag-escort sa ating mga kabayan na gusto na dumalo, Bombo Elmar. So lumalabas, Bombo Raymond, kung 10:30 ang seremonyas dyan sa libingan ng mga bayani, more or less 10 o'clock ang alis sa may heritage site. Ganun ang Bombo Raymond. Yes. Gaano kalayo yan? Itong nabanggit mo dati, parang malapit lang yung Heritage Park na kung saan ngayon nakaburol, doon naman mismo sa libingan ng mga bayani, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan, Bombo Elmar, dahil actually yung Heritage Park saka yung libingan ng mga bayani ay pader lamang yung pagitan. Oo, yun nga lang. Siyempre, doon sa entrance and exit gates, medyo iikot lang naman ng mga more or less. Depende kung si June Fuentes, yung ating piloto mag-drive, kayang-kaya ng mga 10 minutes lang. Pero siyempre dahil kailangan na meron din yung titawag na funeral march, Bombo Elmar. So talagang dahan-dahan yan. So talagang ipaparada. So
talagang most likely ay abutin ng mga 30 minutes, Bombo Elmar, yung lalakarin kahit pa mga 2 to 3 kilometers away lamang yung ikutan papunta sa libingan ng mga bayani, Bombo Elmar. Bombo Raymond, itong kinatatayuan mo, ano, na sa likod mo, itong, baka magtaka yung mga viewers at mga ano natin, doon sa Facebook, sa social media at saka sa YouTube. Beer pa ito, Bombo Raymond. May parang may ano dito, tabla, mayroong grasses pa at saka makeshift na tent. So ibig sabihin, hindi pa ito inaayos, Bombo Raymond. Actually, yan na yan yung magiging area, Bombo Elmar. Wala pa yung... Actually, kasi earn lang siya, di ba? So, meron siyang yung square doon sa, ito, ipapakita natin yung square na sa, parang sa butas sa plywood. Yan, ito. Yung square, yan ilalagat yung earn. So, yan na yan, Bombo Elmar. Pero, bukas, kumbaga ceremonial, yan yung parang plywood, dyan muna upo para dyan yung seremonya. Pero pagkatapos ng inurnment, ay tatanggalin na yan yung plywood. So maiiwan na lamang yan yung lapida. So yun na yung... Mausoleum na siya, magawin na siya ng depende na so kung ano gustuhan ng pamilya Ramos, Bombo Elmar. Kung lagyan ba nila ng para sarili nila na parang mausoleo style o kaya yung plain lamang na lapida, nandun yung pangalan, tapos nandun na yung parang lugar. Unlike doon sa likod, Bombo Elmar, sa likod niya yung kay dating Pangulong Marcos, ganoon din, ginawa na lang after na ng mailibing, doon na lang ginawa ng parang mga buong musuleo na, Bombo Elmar. So ito, maganda yung lugar kasi dito sa mismong harapan, nandun naman yung banda doon, Bombo Elmar, yung katawag na dambana ng mga bayani. Nandun yung doon usually, naalala ko pa si FBR, laging nangunguna yan, Bombo Elmar, sa mismong likuran yan, nandyan yan, yung kumbaga, nandyan sa nangunguna, sa pag-aalala sa ating mga bayani kapag tuwing araw o nakakitingan, Bombo Elmar. Parang monumento, ano? Yung, parang yung triangular. Parang yung bahagi ng Quezon City Memorial Circle, yung triangular doon na figure. Nag-aalay ka ng bulaklak, parang dyan. Doon, nag-aalay, Bombo Elmar. So yan, yung magiging senaryo bukas at harinawa ay magkikisama yung panahon. Yes. Kung pagtapos mo sa gate, pagpasok ng libingan ng mga bayani, ilang metros yung tansya mo na doon ilalagak yung abo ni dating Pangulong Fidel Ramos? So, gaano kalayo yan doon sa gate, Bombo Raymond? Well, malapit lang, Bombo Elmar. Mga 100 to 150 meters yung layo. Tapos kaliwa, hindi ka kanan. Kaliwang banda, yung area kung saan ilalaga ka si FBR, Bombo Elmar. So, malapit lang kasi yun yung tinatawag na presidential grave yard or grave side, Bombo Elmar. Unlike sa loob pa, nandun naman yung iba pang mga bayani, mga sundalo, yung mga general, mga kumbaga national artists, mga national heroes, yun. Pero ang pinaka-front talaga, Bombo Elmar, ay yung mga presidente. Ito, ipapakita natin. Ito yung ginagawa kanina. Yung inaayos yung kalsada. Semento yung mga trabahador. Kasi lubak-lubak yan eh. Bombo Elmar. Kaya baka bukas, okay na yan. Makintab, malinis na yan, Bombo Elmar, dahil talagang inaayos na. Rush hour. Kasi sabi ng nakausap natin kanina na nasa construction, kung baga parang late daw yata kasi na parang nagkaroon ng acceptance pagtanggap doon sa paglilibing dyan. Kaya late na sila nakapagsagawa ng pagsaayos dahil hindi nakaschedule talaga yan, Bombo Elmar. Kaya wet yan. Most likely, baka bukas, baka wet cement pa, wet pavement pa, Bombo Elmar. So wala na, no? Wala nang pag-asa pa yung gustong humabol ngayong gabi, Bombo Raymond, sa bibisita, pati yung public, tapos na rin. Bukas, anong abiso sa inyo dyan, Bombo Raymond? Sapagkat I understand may special request yung pamilya. Katulad ng paghigpit ng mga protocol, mga health protocols, Bombo Raymond, at iba pa? Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Ganun pa rin. So, ngayong gabi, ang pinaka-huli na public viewing ay hanggang 10 p.m. na lang sa Heritage Park. Tapos bukas ang umaga, wala na public viewing. So 10 a.m. na
yung inurnment rites. So by 10 a.m. magsimula na yung mga seremonya at tama ka dyan, mahigpit. Mantakin mo, Bombo Elmar, yung talagang requirement, primary, ay dapat magpakita ng printed na copy ng negative result ng RT-PCR, hindi lamang antigen. Dapat RT-PCR yung result na ipapakita bago ka papasukin, lalo na sa libingan ng mga bayani. Dahil nandun na yung mga pamilya at mga close na mga miyembro ng pamilya at mga dating opisyal ng gobyerno ni dating Pangulong FBR Bombo Elmar. Talaga naman, so pambihirat na at least nabigyan ng idea yung ating mga viewers, listeners, Bombo Raymond, sa mangyayari dyan, lalo na yung lugar mismo ng paglalagakan, na napuntahan nyo ng mas maaga, at least nakita natin, Bombo Raymond, yung lugar na pambihira na isang presidente na magkakaroon nga nitong tinatawag na state funeral, itong presidential burial, Bombo Raymond. Maraming salamat, Bombo Raymond. Sa ngayon nga ay ginagawa na yung mga final touches bago kumbaga makumpleto at maging handang-handa na bukas yung paglalagakan kay Pangulong Fidel V. Ramos dito pa rin sa loob ng libingan ng mga bayani sa Taguig City. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! So abangan nyo po bukas mga kabombo ka Star Nation, magkakaroon tayo ng special coverage ito po naman sa state burial kay dating Pangulong Fidel Ramos. Pambihira kasi ito, rarely na maka-witness tayo ng paglilibing ng isang dating presidente ng Pilipinas sa pagkakataong ito na sa gitna ng merong pandemya na ililibing dyan, hatid sa huling hantungan dyan naman sa may bahagi ng libingan ng mga bayani sa Taguig City. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, community-based monitoring system formal na pong nilunsad ng DILG. Katuwang iba pang mga ahensya na layong abutin yung lahat ng mga kababayan natin para malaman yung kanilang pangangailangan. May mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Dulip. Tiniyak ngayon ng Department of Interior and Local Government o DILG na lalo na matututukan ng ating pamahalaan ang lahat ng mga Pinoy sa pamamagitan ng Community-Based Monitoring System o CBMS. Ayon kay DILG Undersecretary Marlon Iringan, kasunod na rin ito ng formal nilang paglulunsad ngayong araw ng 2022 Community-Based Monitoring System o CBMS. Kinabibilangan ito ng humigit kumulang 600 na lungsod at bayan sa ating bansa sa pangunguna ng Philippine Statistics Authority o PSA at mga kaukulang lokal na pamahalaan. Layon ng CBMS na abutin ng bawat household upang makapanayam ang ating mga kababayan at alamin ang kanilang demographic at socio-economic characteristics maging ang iba pang impormasyong may kinalaman sa kanilang kalusugan, nutrisyon, istruktura ng bahay na tinitirhan, itong access sa malinis ng tubig at palikuran, maging ang edukasyon, kakayahang bumasa at sumulat. Kasama na rin dito ang partisipasyon sa komunidad, trabaho at kabuhayan, maging ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang komunidad. Ang mga impormasyong ito ay magsisilbing mga sukatan o indicators ng kalagayan at pamumuhay ng ating mga kababayan at mga komunidad sa ating bansa. Samantala sa mga lungsod at bayan na kasali sa CBMS ngayong taon, mayroong mga hard field personnel tulad ng enumerators o data collectors, team supervisors at area supervisors na magbabahay-bahay sa bawat komunidad upang isagawa ang nasabing panayam o interview. I am honored to take part in this event as we mark and celebrate the successful launching, as well as promoting the upcoming activities in line with the nationwide rollout of the Community-Based Monitoring System, or CBMS, pursuant to Republic Act 11315. With its wide array and comprehensive set of indicators, we cannot deny that the CBMS is indeed a transformative initiative that will arm both the national and local governments with valuable and accurate data and information that can solidly serve as basis for evidence-based policy making, project, program design and implementation, and targeting of beneficiaries. Gagamitin naman ang datos mula sa CBMS bilang basehan sa pagsusuri ng tunay na kalagayan ng kabuhayan ng ating mga kababayan at makagawa ng nauukol na plano at programa ang lokal na pamahalaan.
Magagamit din ito para matukoy ang mga karapat-dapat na benepisyo at iba't ibang social protection programs ng ating pamahalaan para sa ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita, yung dating Vice Presidential candidate na si Waldin Bello, inaresto ngayon ng Quezon City Police. Sinasabing may kaugnay ito sa kanyang kaso na cyber libel. Ito ay kinumpirma naman ng kanyang staff na si Lumar Doctolero. Itong dating presidential candidate na si Waldin Bello, dati rin ito nagsilbing congressman at profesor, ay nasa Camp Karingal na ngayon dyan sa Quezon City at matapos i-transfer nga mula naman sa Police Station No. 8. Itong si Waldin Bello ay nakaposas pa at ito'y inaresto nga may kugnayan sa cyber libel at inaayos naman ngayon kung ito'y pansamantalang makalaya para naman sa kanyang pagpiyansa. Samantala, todo pasalamat naman si Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere sa Estados Unidos sa pagbibigay ng mga tulong lalo na sa COVID-19 response na naging daan sa pagsalba sa maraming buhay ng mga Pilipino. Ginawa ni Undersecretary Vergere ang pahayag matapos ang panibagong turnover ng US sa mga medical equipment at supplies na pinangunahan ni US Secretary of State Antony Blinken. Kabilang sa panibagong government-donated personal protective equipment ay ang mga testing kits, laboratory equipment at supplies at hygiene kits. Ang naturang donasyon ay inaasahan na makakatulong sa ilang mga local medical facilities katulad na lamang ng Philippine Genome Center at ng Bulacan Medical Center. Tiniyak naman ni Undersecretary Vergere na pinahalagahan nila ang ganitong health partnerships na sana ay magpatuloy pa ang commitment ng Amerika hanggang sa matapos ang COVID-19 pandemic. Samantala, balikan natin itong pangunguna ng Pangulong Bongbong Marcos sa turnover ng bagong Armed Forces Chief of Staff. May mga nakuhang impormasyon pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Pinaghahanda ngayon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Armed Forces of the Philippines o AFP hinggil sa mga pagsubok na posible pang kaharapin ito sa hinaharap. Ipinahayag ito ni PBBM sa kanyang naging talumpati sa ginanap na Change of Command Ceremony ngayong araw sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Aminado ang Pangulo na hindi magiging madali ang kanyang magiging pamumuno sa bansa, ngunit nang dahil anya sa tulong ng AFP ay napapanatag na siya ngayon na mailalagay sa tama ang mga pangunahing kinakailangan para muling mabuo at mapaunlad ang Pilipinas. I know that you know well that the journey will not be an easy one. It will be sometimes treacherous, always complex. It will be difficult and at times seemingly unbearable. But with the AFP beside us, assisting in putting in place the fundamental prerequisites for nation building, we shall overcome and emerge victorious in the end. Together, a meaningful change in the lives of many can be realized. I know it can be done, and that is why we shall. Kaugnay nito ay sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na naniniwala siya na tama ang kanyang naging desisyon sa pagkatalaga kay Lieutenant General Bartolome Bacaro bilang bagong mamumuno sa Armed Forces of the Philippines dahil sa ilalim niya ng pamumuno nito ay tiyak na mayroong masasandalan ang pamahalaan. Sa kabila nito ay umaasa naman si Pangulong Marcos na sa ilalim ng pagtutulungan ng pamahalaan at sandatahang lakas ng Pilipinas kasama ang iba pang hanay ng mga otoridad at gayon din ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan ay maisa sa katuparan na nito ang matagal na niyang layunin na kapayapaan, kaligtasan at masaganang bansa para sa lahat ng ating mga kababayan. It is certain that we have chosen the right leader in General Bacaro to lead the AFP as it marches forward and undertakes a new journey that would eventually pave the way for a much improved and stronger AFP in the days ahead. I am sure that we will all now know that we have a reliable partner in the AFP under the helm of General Bacaro as we commence the difficult undertaking of rebirth and restoration of the Republic, transforming the country into a haven that is safe, secure, peaceful, and prosperous for all, present and future Filipinos to enjoy.
This has been long overdue. It is time to get to work and be the best that we can be in our respective capacities as public servants united in purpose and in deed. Matatandaan na una rito, dumalo rin ng ika-121st Police Service Anniversary sa Camp Crame si Pangulong Marcos ngayong araw, kung saan ay nanawagan siya sa Philippine National Police na tumulong at makipagkaisa sa muling pagpapaunlad at pagbangon ng ating bansa, kung saan kasabay nito ay nagbabala rin siya sa hanay ng pulisya na maging tapat sa tungkulin at wag na masasangkot sa namang uri ng pang-aabuso. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, may sagot naman silang pagpuna ng isang universidad doon sa Iloilo kung saan doon magtuturo ang First Lady Attorney Lisa Marcos sa College of Law. May follow-up dito ang Bombo Radio Iloilo. Dumipensang pamunuan ng West Visayas State University o WVSU sa La Paz, Iloilo City matapos umani ng samot-saring batikos dahil sa pagtanggap kay First Lady Attorney Lisa Cacho Araneta Marcos na magturo sa College of Law. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Silito Villaros, presidente ng WVSU, sinabi nito ng unang ginang ang mismong nag-apply na maging law professor at magturo sa asignaturang Criminal Law 1. Ayon kay Villaros, Marso pa lang o panahon ng kampanya, nagpayag na ng interes ang unang ginang na magturo ng abogasya sa Iloilo City. Ito ay dahil ang pamilya nito ay mula sa lungsod kung saan ang ama nito na si Filipino Basketball Olympian na si Manuel Araneta Jr. ay tubong haro Iloilo City. Ayon kay Villaros, hindi nila maaring tanggihan ang unang ginang dahilan iba ang kanyang political belief sa mga bumabatikos sa kanya kagaya ng National Union of People's Lawyer at maging ang student regent ng universidad. Napag-alaman ng First Lady ay founding partner ng Marcos Ochoa, Serapio and Tan Law Firm. Huli siyang nagturo sa Mariano Marcos State University College of Law kung saan nagsibil siya bilang assistant din. Tumigil ito sa pagturo dahil nahihirapan sa pagkambyo ng face-to-face classes at pag-shift sa online learning. Probably the reason why nag-apply sa West Visayas State University to teach is because her roots actually is from Iloilo also. So siguro she realized that she wanted to give back to her hometown. We really anticipated that, no, because if you can see the political climate in Western Visayas, as you can attest man during the last election, so Marcos is at the university level and not very popular. Si Dr. Silito Villaros para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo. Bombo Sports News. Abay, yung Philippine National Team, wheelchair basketball team, may follow-up tayo doon po naman sa kanilang panalo. May detalye pa ang Star FM Dagupan. Nasungkit pa ng National Gators ang silver medal para sa Pilipinas sa wheelchair basketball men's 5x5 category sa katatapos lamang ng 11th ASEAN Para Games sa Solo, Indonesia. Sa eksklusibong panayam ng Story FM Dagupan kay Janelle B. Cañete, isa sa mga miyembro ng nasabing koponan, ibinahagi nito na target sana nila ang gintong medalya. Ngunit sa kabila ng kabiguan, masaya pa rin naman ito sa kanilang naiuwing parangal para sa bansa. Taos-puso rin ang pagpapasalamat niya sa kanilang coach at sa lahat ng mga sumuporta. Ang goal talaga namin, ma'am, makuha talaga namin ang gold. Masaya din si head coach namin kasi nagawa namin ang mga plan niya. Nagpasalamat ako sa aking pamilya, din sa aking partner. Salamat din ako kay coach. Walang sawa si coach na nagtuturo sa amin. Hindi pa rin nawala ng pag-asa. Samantala, nagtapos ang Philippine para-athletes sa ikalimang puwesto sa medal standing na may 28 na gold, 30 na silver at 36 na bronze o kabuang 104 na medals kung saan nanguna ang host country na Indonesia na may kabuang 426 na medalya. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Samantala, top player ng Pilipinas sa ginaganap ngayon na Chess Olympiad ay nakakuha rin ng malaking panalo. May nakong impormasyon ng Star FM Bacolod. Nagtala ng sariling record si GM Mark Paragua matapos nitong talunin si world number 18 na John Christoph Duda sa pamamagitan ng napakagandang 36 moves lamang upang dalhin ang Pilipinas men sa 2-2 draw kahapon. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay GM Mark Paragua, pinapanatili nito ang kanyang konsentrasyon sa tulong din ng pahinga upang hindi bumigay ang kanyang stamina at hindi na virtual ang laro ngayon. Malaking factor rin yung naka-rest, hindi rin yung tuloy-tuloy na laro. Kasi lalo na ngayong itong Chess Olympiad, stamina rin malaking bagay rin yung stamina. Meron ding factor, nakikita mo yung kalaro or yung kalaban. Nai-record din na ngayong taon ang pinakamagandang performance ng Pinas sa World Chess sa tulong din ng nagpapatuloy na suporta ng Philippine Sports Commission kung saan todo suporta din sa mga players doon. Maganda ang kanilang performance. So, yan din ang ating one of our sports na talagang nag-excel tayo. Na very successful tayo sa chess. Ang tinig ni PSC Commissioner Bong Ko sa panayam ng Star FM Bacolod. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang 2022 Chess Olympiad sa India kung saan patuloy ang laban ng Philippine Chess Team. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na patuloy pa rin ang paglakas ng piso kontra dolyar. Bumawi ng husto ngayon ng piso. Ang isang dolyar ayon sa BSP ay katumbas ng 55 pesos and 29 centavos. Yung Hong Kong dollar naman ay katumbas sa Pilipinas ng 7 pesos 04 centavos. Yung Singaporean dollar ay 40 pesos 02 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas ng 14 pesos and 71 centavos. Habang ang euro ay katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 30 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati at live via satellite. Kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo, Bombo!
Marabogit nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 2 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi. Ay gabi sa ransang Bacolod Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan nagapalag na paratuntunan zona libre. Karon nga daw sa Lunes, Petsa 8 kita sa bahin sa bulan sa Agosto tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagan pagulop na ita karon nga gabi may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tuptop kita alas sa 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa sa pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa Nginampang kag sa artista. Sa pagkita pag-auptan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers ang mga tagman sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakaulihin nga mga report nga nagklanabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagtamin nato nanay sa aton sa ring mga kauta mataga Parmatita Broad. Mga pinanggata nga meregrense ka mabakuludnon nga dito sa luwasang pungsod. Kadagalan taon na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. Aton sa ringa digital platform iya makabanan, no? Sa aton sa ringa makabombo. So mag-like lang, mag-follow, ka mag-subscribe, no? Sa aton sa ringa makabanan nga official fan page ang Bombo Radio Bacolod. And at the same time, iya sabahin sa YouTube. No, so i-search nyo ang amos ring YouTube account, no, sa rin makabanan ang Bombo Radio Bacolod. Okay, automatic makabaton ka mo dire makabanan sa mga live nga palatuntunan, no, sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Di subong nga panyempo, no, dapat ugyunan taman ang ining trend karon nga ti tanan, no, nga mga public affairs program, no, ara na subong sa Facebook at the same time sa YouTube. 4 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Sa aton sa ringa palatuntunan, labing tulapang doon pila ka madalag kwanta nga mabalita. Sa aton sa ringa mga top stories of the day. O madalag kuan aton sa ringa mga balita lokal. Unahon ta karon report ni Bombo Ansindo Sorilla diri sa aton sa ringa pagpalagad. Diman sa aton nga palatuntunan